Abbanata 266 Mag-isa lang si Dark Knight gayang naging hamon sa kanila na harapin. Gayunpaman, mayroon pang dalawang boss na may pantay na lakas ngayon. Kahit si Xia Feng ay nakaramdam ng kawalan ng lakas sa tanawing ito. Gayunpaman, ang katotohanan na mayroong tatlong boss sa bulwagan na ito ay hindi ang pinakamahalagang punto. Ang pangunahing punto ay na kahit isang boss ay sapat na para mawala ng pag-asa ang lahat. Ang kahirapan ng paghahanap na ito ay masyadong mataas. Sumakit ang ulo ni Shafeng nang tumingin siya sa tatlong boss. Hindi niya akalain na magiging ganito kahirap ang paghahanap ni Wiseman. Kung ito ay ang normal na Helmo Demon's Castle, magkakaroon pa rin si Shafeng ng paraan para malinis ito. Gayunpaman, kung kailangan niyang harapin ang tatlong boss na nauna sa kanya ng sabay-sabay, wala na talagang pag-asa para malinisan ang dungeon na ito. Dark Knight Gaya, mataas na rango ng Panginoon. Antas labing anim. HP 4 million 4 millions. Fallen Angel Air, mataas na rango ng Panginoon. Antas labing anim. HP 3 million 600 thousand 3 million 600 thousands. Fallen Angel Lara, mataas na rango ng Panginoon. Antas labing anim. HP 3 million 600 thousand 3 million 600 thousands. Hindi lamang nadagdagan ng quest ang bilang ng mga boss, nadagdagan din ito ang kanilang lakas. Sa nakakatakot na apat na milyong happy, kahit na naubos na ng mga healer nila ang lahat ng mana, hindi pa rin nila magagawang patayin si Dark Knight Gaia. Malaki rin ang posibilidad na mamatay si Kula sa isang saksak mula sa sibat ni Dark Knight Gaia. Guild leader, I think we should withdraw. Dapat may problema sa system. 4 million HP is just ridiculous, sabi ni Cola, umiling-iling habang bumubuntong hininga. Palagay ko rin, Kuya Fang. Siguro dapat na tayong lumabas at i-reset ang dungeon, sabi ni Blackie. Ang iba ay may katulad na mga pag-iisip din. Kahit na ito ay hell mode, ang kahirapan ng mga boss na ito ay kakatwa lang. Dahil hanggang dito na tayo, subukan natin. Dapat mayroong isang espesyal na mekanismo sa lugar kung ang mga boss ay nakatakdang maging napakalakas Hindi inisip ni Xia Feng na may error sa system Talagang may sariling pangangatwiran ito para gawing ganito kalakas ang mga boss Kaya, maaari rin nilang subukan ng tubig Sino ang nakakaalam? Baka matuklasan pa nila ang ilang lihim na trick na magbibigay daan sa kanila na talunin ang mga boss na ito dahil nagsalita na si Xia Feng, natural na hindi tutol ang iba sa kanyang desisyon. Sa pinakamasama, sasayangin lang nila ang ilan sa kanilang EXP, at ang EXP ay isang bagay na madali nilang makukuha. Kaya naman, tulad ng nakaraang panahon, nagpatuloy ang cola at glutinous mouse upang sukatin ang mga pamantayan ng mga boss. Tulad ng dati, inihagis ni Cola ang kanyang kalasag sa tatlong boss na nag-activate ng Shield of Vengeance. Gayunpaman, sa sandaling tumama ang kalasag ni Kula sa tatlong boss, ang lahat sa koponan ay natigilan sa kanilang nakita. Isang punto lang ng pinsala ang lumitaw sa itaas ng bawat isa sa tatlong boss. Dahil sa nakakatakot nilang depensa, natahimik ang lahat sa team. Naghahanap ka ng kamatayan. Nagsalita si Dark Knight gaya sa tono na hindi galit o mayabang. Bagkus, ang kanyang boses ay napuno lamang ng lamig at kawalang interes. Nagsalita siya na parang makina walang emosyon. Sa kadahan daw ang bumangon si Gaya mula sa kanyang trono. Hindi siya nagmamadaling salakayin si Kula, sa halip ay piniling itutok ang kanyang mga mata kay Kula. Agad na naramdaman ni Kula ang lamig na bamalot sa kanyang katawan. Kahit na ito ay isang laro, ang pressure na naramdaman niya ay walang iba kundi totoo. Katulad nito, ang dalawang fallen angels sa tabi ni Gaya ay hindi gumawa ng anumang aksyon. Ni hindi man lang nila binigyan ng isang sulyap si Kula, na para bang sinasabing si Kula ay hindi katumbas ng kanilang atensyon. Tumanggi pa akong maniwala. Naglakas loob si Kula habang ginamit niya ang punishment kay Dark Knight gaya. Gaia. Gayunpaman, tulad ng dati, ang kanyang pag-atake ay nagdulot lamang ng isang punto ng pinsala sa boss. Napangiwi ang lahat sa resultang ito. Sa pagkakataong ito, sa wakas ay gumanti si Dark Knight gaya sa pag-atake ni Cola. Casual na kinuha ni Gaya ang isang sibat sa kanyang tagiliran, itinutok ito kay Cola, at ibinato. Bago pa makapag-react ang sinuman, isang flash ng liwanag ang tumagos sa dibdib ni Cola, na sinundan ng isang sonic boom na umalingaw-ngaw sa buong bulwagan. Ang pag-atake ay nagdulot ng higit sa minus 2,900 pinsala kay Kula, na nag-iwan sa kanya ng ilang daang HP na lang ang natitira. Ang casual na pag-atake na ito ay halos kumitil sa kaawa-awang buhay ni Kula. Nang malapit ng umatake si Dark Knight gaya sa pangalawang pagkakataon, isang haligi ng banal na liwanag ang bumaba mula sa langit na bumabalot kay Kula. Nang ang sibat ni Gaya ay bumangga sa banal na liwanag, para bang ang sibat ay tumama sa isang pader na hindi maarok ang sibat ay hindi makasulong ng kahit isang pulgada. May isang trick dito gaya ng inaasahan. Bahagyang umiti si Shafeng nang makita niya ang banal na liwanag na bumababa mula sa langit. Natuklasan din niya ang silhouette ng isang taong lumulutang sa gitna ng haligi ng banal na liwanag. Kaya naman, sumigaw si Shafeng sa team chat, lahat, sama-sama. Mga healer, ibalik mo muna ang HP ni Cola. Dati, lahat ay may intensyon lamang na subukan ng mga boss. Wala silang pag-asa na talagang patayin sila. Ngayong nagkaroon na ng pagkakataon, paano nila ito madaling isuko? Agad na nagbago ang kapaligiran sa paligid ng koponan. Hindi na sila nababalot ng kawalan ng pag-asa. Ha! Bakit siya? Nang lumabas ang taong nasa loob ng haligi ng liwanag, natuklasan ni Shafeng ang isang pamilyar na mukha. Nang mas malinaw niyang matano ang banal na anyo na iyon, agad na naging matamlay ang kanyang isip. Ang taong lumabas sa haligi ng banal na liwanag ay talagang ang tier tatlong divine official na si Sherlyn. Wow! Diyos ako! Nanlaki ang mga mata ni Blackie nang makita si Sherlyn, halos lumabas ang laway nito sa bibig. Isinasantibi ang walang katulad na anyo at magandang figure ni Sherlon, ang pambihirang aura na iyon na ipinalabas niya ay makakaakit ng iba sa kanya. Binigyan ng parehong hitsura at aura, si Sherlon ay mas nakakabighani kaysa sa Snow Goddess, Gentle Snow. Pagkababa ni Sherlon sa hall, hindi na niya ang mga tao sa likod niya. Sa halip, itinuo niya ang kanyang atensyon sa itim na trono, kay Dark Knight Gaia at sa dalawang fallen angel sa kanyang tabi. Hindi na napanatili ni Dark Knight gaya ang kanyang tingin na walang pakialam nang mapansin niya ang hitsura ni Sherlyn. Sa halip, baka sa mukha niya ang takot. Gaya, ipaubaya muna sa amin ang babaeng iyan. Ikaw na ang bahala sa mga langgam na iyon at ay activate ang teleportation gate. Panahon na upang hayaan nating mapuno muli ng takot at kamatayan ang kontinenteng ito, sabi ni Fallen Angel Air. Oo, Lady Air, magalang na sagot ni Dark Knight Gaya. Kasabay nito, umikot si Sherlon para tingnan ang lahat, at sinabing, mga adventurer. Para sa kanyang makasariling tagumpay, ginawang demonyo ni Gaya ang mga dating naninirahan sa kastilyong ito, hinahayaan silang mamuhay ng mas masahol pa kaysa kamatayan. Ngayon, sinusubukan pa niyang magbukas ng gate sa Demon World na tinatawag ang Legion of Dead para salakayin ang White River City. Dapat mong pigilan si Gaya sa lahat ng bagay at pigilan ang isang kakilakilabot na kapalaran na mangyari sa mga naninirahan sa White River City. Pagkatapos magsalita, agad na umawit si Sherlon ng ilang divine incantation. Pagkatapos ay itinuro niya ang isang daliri sa mga manlalaro sa harap niya. Biglang nakatanggap ng buff ang lahat sa team. Pagpapala ng banal na liwanag. Pinapataas ng dalawandaang puntos ang lahat ng attribute. Nakakabaliw ang biyayang ito. Mahigit isang libong puntos ang aking magic damage. Ang aking HP ay higit sa limang libo. Ang sarap sa pakiramdam. Tuwang-tuwa na sabi ni Blacky. Ibinahagi ng lahat ang damdamin ni Blacky. Punong-puno ng kapangyarihan ang kanilang mga katawan at pakiramdam nila ay madali silang makakabalik at matapakan ng dating boss na si Justin Fried. Ang HP lang ng mga range na manlalaro ay lumampas na sa 5,000 threshold. Ang iba pang mga manlalaro ng Suntukan ay tumaas din ng kanilang mga HP na lumampas sa 6,000 threshold. Tulad ng para sa napakalaking mount ng kopunan, si Kola, ang kanyang HP ay lumampas na sa 7,000 threshold. Si Kola ay halos isang miniboss ngayon. Pagkatapos umalis ni Sherlon at ng dalawang Fallen Angels para makipaglaban, Agad na sumugod si Dark Knight gaya patungo sa koponan ng mga manlalaro, na nagbabalak na patayin sila ng mabilis. Sa oras na ito, ang lahat sa koponan ay hindi na tumingin kay Dark Knight gaya na may takot na mga mata tulad ng dati. Kahit na nakatanggap si Kula ng halos minus 3,000 pinsala mula sa isang paghagis ng sibat mula sa boss, ang Guardian Knight ay kasalukuyang mayroong mahigit 7,000 happy. Bukod dito, nadagdagan din ng mga healer ang kanilang magic damage mula sa blessing. Ngayon, ang isang casual na pagpapagaling mula sa sinuman sa kanila ay maaaring maglagay muli ng higit sa isang libong HP para sa cola. Wala silang problema sa pagharap sa nakakatakot na pinsala ni Dark Knight Gaya. Sa pangunguna, agad na nilaslas ni Cola ang kanyang espada kay Gaya, na sinundan ng pag-atake na may parusa. Minus -328 minus -641 Dalawang pinsala ang lumitaw sa itaas ng ulo ni Dark Knight Gaya. Samantala, gumamit si Shafeng ng Silent Steps at dumating sa likod ni Dark Knight Gaya. Sa pag-execute ng chop, nilaslas niya ang kanyang espada sa leeg ni Gaya, na agad na nagdulot ng higit sa minus -1200 pinsala sa boss. Ang kanyang mga follow-up na normal na pag-atake ay nagdulot din ng humigit kumulang minus 600 pinsala. Gayunpaman, kumpara sa mga klase ng pisikal na pinsala, ang mga salamangkero ay may mas malaking pagpapabuti. Ang bawat isa sa mga dark arrow ng Blackie ay nagdulot ng higit sa minus 2,000 pinsala sa boss. Higit sa minus 4,000 pinsala kung ito ay isang kritikal na hit. Para sa Aqua Rose, ang kanyang flame explosion ay nagdulot ng higit sa minus 1,500 pinsala sa boss. Ang iba pang mga mage sa kuponan ay maaari ring harapin ang higit sa minus 1,200 pinsala sa bawat isa sa kanilang mga pag-atake, na napakaganda. Sa kabilang banda, bahagyang nabawasan ang pinsala ni Dark Knight gaya kay Kula. Ang bawat isa sa kanyang mga pag-atake ay bahagyang nakatanggap lamang ng higit sa minus 2,400 pinsala sa kola ngayon. Ang isang panig ay lumakas, habang ang isa naman ay hamina. Kahit na may apat na milyong happy ang Dark Knight gaya, tiwala pa rin ang lahat na matatalo siya. Habang patuloy na bumabagsak ang HP ni Dark Knight Gaia, lumakas din ang rate ng pag-atake niya at lumaki rin ang pinsalang natamo niya. Mula sa paunang minus 2,400 pinsala, nakatanggap na ngayon si Kula ng humigit kumulang minus 2,700 mula sa bawat pag-atake ni Gaya. Kabanata 267. Hindi ito gagawin. Napakababa pa rin ang pinsalang kinakaharap natin. Kung magpapatuloy ito, tiyak na tayo ang mamamatay. Pagkatapos ng ilang pakikipagpalitan kay Dark Knight Gaia, nalaman na ni Xia Feng ang pinakamalamang na pagtatapos ng raid na ito. Agad na naguumapo ang kanyang isip para sa solusyon sa problemang ito. Nang bumagsak ang HP ni Dark Knight Gaia sa 70%, nakita ng iba na may mali. Ang sibat ni Gaia ay parang sawa na naglalaman ng parehong kapangyarihan at liksi. Si Gaia ay nagkaroon ng mas nakakarelax na oras na tumugon sa mga pag-atake ng lahat ngayon, matagumpay na nablock at naging hindi epektibo ang marami sa mga pag-atake na ipinadala sa kanya. Sa kasalukuyan, si Gaia ay parang reincarnation ng Spear God. Biglang winalis ni Dark Knight Gaia ang kanyang sibat sa isang bilog, pinalipad si Shafeng at ang iba pa na umaatake sa kanyang likod. Mabilis na nag-react si Xia Feng at ginamit si Perry ng walang pag-aalinlangan, pinipigilan ng anumang pinsalang maabot sa kanya. Sa kasamaang palad, ang lahat ng iba sa koponan ay hindi kasing bilis ng reaksyon. Bilang isang resulta, ang bawat isa sa kanila ay nakatanggap ng higit sa minus 2,000 pinsala mula sa pag-atake, na biglang nadagdagan ang pasanin na inilagay sa mga manggagamot. Samantala, ang pangunahing target ng pag-atake ni Dark Knight gaya Si Kula, ay kailangang umatras ng ilang hakbang bago patatagi ng kanyang katawan. Ang isang nakakatakot na pinsala na minus 4,300 ay lumitaw din sa itaas ng kanyang ulo. Guild Leader, lalong lumalakas ang boss habang tumatagal ang laban natin. Hindi na yata ako magtatagal kung magpapatuloy ang ganitong sitwasyon. Sa sandaling ito, ang Guardian Knight, si Kula, ay hindi na kalmado at kalmado gaya ng dati. Sa kasalukuyan, ang Dark Knight Gaia ay haharapin ng humigit kumulang minus 3,000 pinsala sa bawat oras na inaatake niya si Cola. Kung ang boss ay nag-trigger ng isang critical na hit o gumamit ng isang kasanayan, haharapin niya ang higit sa minus 4,000 pinsala. Kahit na may mahigit 7,000 happy si Cola, napakalaki ng pressure sa kanya. Ang kanyang HP ay patuloy na umaaligid sa threshold ng kaligtasan na isang napakadelikadong sitwasyon. Ito ay eksakto kung saan ang Dark Knight gaya ay nagtagumpay. Habang tumatagal siya ay lumaban, mas matapang siya. Sa ibabaw, ang Dark Knight gaya ay tila hindi gumamit ng anumang pangunahing kasanayan. Gayunpaman, sa katutuhanan, palagi niyang ginagamit ang mga ito. Galit ng dugo. Gamit ang kasanayang ito, mas matagal na lumaban si Dark Knight Gaya, mas mataas ang kanyang pinsala, Tataas din ang kanyang attack speed habang lumilipas ang panahon. Ang kasanayang ito lamang ay sapat na upang mapaluhod at tumanggap ng pagkatalo ang sinumang koponan na nang ahas na hamunin siya. Bilang karagdagan, ang Dark Knight gaya ay nagtataglay din ng AoE skill, Blood Domain. Ang kasanayan ay may epektibong lugar na isandaang yarda. Kapag ginamit, isang Blood Demon ang lalabas sa likod ng lahat ng mga kaaway sa loob ng saklaw na ito. Ang mga blood fiend na ito ay may tig 10,000 happy. Taliwas sa inaasahan, ang mga blood fiend na ito ay hindi aatake sa mga manlalaro. Sa halip kung ang mga blood fiend na ito ay dumating sa loob ng tatlong yarda ng kanilang nakalock na target, sila ay masisira sa sarili. Ang resultang pagsabog ay may mabisang radius na 20 yarda, at sa hell mode, ang pagsabog ay magkakaroon ng minus 2,000 pinsala. Gayunpaman, dahil sa paghahanap ni Xia Feng, ang kasalukuyang boss na kinakaharap ng koponan ay isang pinahusay na bersyon ng Helmo Dark Knight gaya Kaya naman, hindi alam ni Xia Feng kung gaano kalaki ang pinsalang haharapin ng Blood Fiends kung sila ay sumabog. Ito ay tiyak na higit sa minus 2,000 pinsala. Kung hindi nila kayang harapin ang mga blood fiends na ito ng mabilis, iniiwan ang mga halimaw na sirain ang sarili ng walang kontrol, ang resulta ay, walang duda, ay isang team wipe. Gayunpaman, kung ang lahat ay tatakbo sa paligid ng bulwagan habang hinahabol sila ng mga blood fiends, maaabala nito ang pagbuo ng koponan. Anumang pagkakamaling nagawa sa panahon ng kalituhan na ito ay madaling mauwi sa isang team wipe. Kaya naman, sa sandaling lumitaw ang mga blood fiend na ito, kailangan nilang harapin ang mga ito sa loob ng pinakamaikling panahon na posible. Ang pag-asa lamang sa pagpapala ng banal na liwanag ay hindi sapat para harapin ang boss na ito. Kung hindi natin mapataas ang ating damage output, mamamatay tayo sooner or later. Tiningnan ni Shafeng ang mga antas ng mana ng apat na manggagamot at natuklasan na halos kalahati na lang ang natitira sa kanila. Gayunpaman, mayroon pa rin 65% ng kanyang HP ang Dark Knight gaya Kung magpapatuloy ang sitwasyong ito, hindi sila makakatagal hanggang sa huli. Not to mention, hindi pa nagagamit ni Dark Knight gaya ang Blood Domain. Sa oras na iyon, tiyak na malaki ang pasanin sa mga manggagamot. Kuya Fang, siguradong mapapawi tayo kung magpapatuloy ito. Dapat ko bang gamitin ang Stars of Light ngayon? Palihim na nagpadala si Blackie ng pribadong mensahe kay Xia Feng. Ang Stars of Light ay ang pinakamakapangyarihang kasanayan ng epot na rango ng staff, ang Mavis's Guard. Ang lakas nito ay nalampasan kahit na sa isang tier dalawang spell. Isa itong spell na maaaring magwasak kapwa sa langit at lupa. Sa kasamaang palad, ang malakas na spell na ito ay nagkaroon ng cooldown time na kalahating oras. Kaya naman, ito ay isang trump card na maaari lamang magamit ng isang beses sa isang labanan ng boss. Bilang resulta, sa tuwing nasa party si Blackie kasama si Xia Feng, palagi siyang hihingi ng payo kay Xia Feng, hinahayaan si Xia Feng na magpasya kung kailan niya dapat gamitin ang skill. Hindi, masyado pang maaga para dito. Matagal nang binalak ni Xia Feng na gamitin ni Blackie ang Stars of Light nang gumamit si Gaya ng Blood Domain. Ang lakas ng kasanayan ay agad na sumunga sa mga blood fins na ng itlog. Gayunpaman, kung hindi nila gagamitin ang kasanayan ngayon, maaaring hindi na sila makaligtas upang makitang gumamit ng blood domain ng Dark Knight gaya Sa dalawang mahirap na opsyon na nasa kamay, si Xia Feng ay nalilito kung alin ang pipiliin. Sa huli, hindi pa rin tayo pat. Ngumiti ng mapait si Xia Feng. Kahit na napakalakas na ng kanilang koponan, hindi pa rin ito sapat para ay clear ang quest na ito. Talagang hindi alam ni Shafeng kung paano nagawang makumplito ng mga manlalaro noon ang quest na ito. Gayun paman, isang katotohanan din na natapos na ng mga manlalaro ang kanilang tier 1 class promotion noong natapos nila ang quest na ito sa isang team ng mga manlalaro ng tier isa na may mga top tier na level 20 na kagamitan at armas, magiging isang simpleng paglalakad sa parke para masakop nila ang pinahusay na hell mode ng Demon's Castle. Gayun din, kahit na walang sinuman sa koponan ng umabot sa level 20, kung ang mga armas at kagamitan ng lahat ay nasa Dark Gold rank o mas mataas, ang Dark Knight gaya ay wala pa ring pagpipilian kundi ang sumuko sa kanila. To put it bluntly, kulang sila sa paghahanda. Tulad ng inaasaan, ang aming kasalukuyang kagamitan ay masyadong mahina. Hindi napigilan ni Xia Feng na umiyak habang pinagmamasdan ng boss na lumalakas habang lumilipas ang panahon. Gayunpaman, biglang namulat si Xia Feng. Tama yan. Kung equipment, wala ba akong fragmented legendary item? Naisip ni Xia Feng ang singsing na naiwang tulog sa loob ng kanyang bag. Hininga ng langit na dragon. Bilang isang fragmented legendary item, nagtataglay ito ng lakas para baguhin ang tier ng isang player. Oo, tier, hindi level. Dati, hindi kailanman naabot ni Shafeng Feng ang mga kinakailangan ng fragmented legendary item. Ngayon, gayon paman, nakamit na niya ito. Heavenly Dragon's Breath Ring, Fragmented Legendary Rank. Kinakailangan sa kagamitan, Lakas 200, Agility 200, Intelligence 100 at 20. Lakas dagdag 40%, Agility dagdag 40%, Intelligence dagdag 30%, Endurance dagdag 50%. Bilis ng paggalaw dagdag 20%. Bilis ng pag-atake dagdag 30%. Huwag pansinin ang mga antas dagdag 10%. Lahat ng mga kinakailangan sa antas ng item ay nabawasan ng sampung mga antas. Karagdagang kasanayan ni Sa, Autoridad ng Dragon Pigilan ang lahat ng mga kaaway sa paligid sa lakas ng Heavenly Dragon na naglalagay ng fear status sa mga kaaway sa loob ng 30 yarda na distansya, binabawasan ang kanilang attack power ng 20%, attack speed ng 20%, at movement speed ng 20% sa loob ng isang minuto. Cooldown, 3 minuto. Karagdagang skill dalawa, Dragon Breath. Nagdulot ng 6x na pinsala sa isang 30 asterisk 5 yarda na linya sa harap mo. Mayroong 20% na pagkakataong ma-induce ang fainted state sa loob ng 2 segundo. Cooldown, 5 minuto. Karagdagang kasanayan 3, kapangyarihan ng Heavenly Dragon nagbibigay daan sa user na pansamantalang taglayin ang kapangyarihan ng Heavenly Dragon, tumataas ang HP ng 300%, lakas ng 100%, at depensa ng 300%, at nagbibigay ng immunity sa lahat ng nagko-control na epekto sa loob ng dalawang minuto. Cooldown, tatlong oras. Ang Dragon Slayer na si Mecha Zero ay dating nagmamayari ng Heavenly Dragon's Breath. Ito ay orihinal na isang legendary rank item na nagtataglay ng pinigilan na lakas ng Dragon Tribe. Dahil sa pinsalang dulot ng digmaan sa pagitan ng mga Diyos, ang lakas nito ay lubhang nabawasan. Gayunpaman, ang Heavenly Dragon's Breath ay nagtataglay ng isang walang katulad na malakas na kapangyarihang mahika at nagtataglay ng potensyal na ibalik ang sarili nito. Ang nakaraan nitong kaluwalhatian ay maaaring maibalik gamit ang tatlong Magic Star at isang Dragon's Heart kasalukuyang pagpapanumbalik, zero quarters. Pagpapala ng banal na liwanag. Pinapataas ng dalawandaang puntos ang lahat ng attribute. Ang pagpapalang ito ay nagbigay daan kay Shafeng na malimpasan kaagad ang nakakatakot na pangangailangan ng pagkakaroon ng isandaan at dalawampung intelligence. Nang hindi na nagaksaya pa ng oras, agad na kinuha ni Shafeng ang Heavenly Dragon's Breath mula sa kanyang bag. Sa sandaling isinuot niya ang singsing, -sing, naramdaman niya kaagad na nagpapadala ito ng walang hangganang kapangyarihan sa kanyang katawan. Kahit na ang pagpapala ng banal na liwanag ay hindi may sa kapangyarihang ito. Mabuti. Opisyal na magsisimula ang raid, ngayon na. Tiningnan ni Shafeng ang silver na hugis dragon na sing -sing sa kanyang daliri, may ngiti sa kanyang mukha, Maging ito ay ang kanyang nakaraang buhay o ang kanyang kasalukuyang buhay, ito ang pinakaunang pagkakataon na naramdaman niya ang lakas ng isang legendary item, kahit na ito ay isang fragment lamang. Pagkatapos ay inilipat niya ang kanyang tingin kay Dark Knight Gaia, ang kanyang mga mata ay biglang tumutok. Autoridad ng Dragon. Agad, naramdaman ng lahat ang pagbabago ni Shafeng. Naramdaman nila ang lakas ng isang sinaunang dragon na lumalabas sa kanya, at maging ang kanilang mga kaluluwa ay nanginginig sa harap ng kapangyarihang ito. Samantala, parang naipit sa malalim na kumunoy, naging matamlay ang mga galaw ni Dark Knight Gaia. Ang attack power ni Gaia ay lubhang nabawasan din, na hinayaan si Kula na makahina. Hindi na nabigla si Kula sa mga pag-atake ni Gaia, at naiwasan pa niya ang mga pag-atake ng boss ngayon. Ito ay hindi lamang limitado sa cola. Ang iba ay nagsimulang umatake ng may higit na kahusayan. Noong una, malapit na silang matimwiped. Gayunpaman, ang sitwasyon ay biglang nagkaroon ng malaking pagbabago. Ito ay simpleng hindi kapanipaniwala. Anong nangyari? Nagulat si Aqua Rose. Kabanata 268 Bagamat nabigla ang lahat sa panghihina ni Dark Knight Gaia, mas nagulat sila sa taong nag-activate ng Dragon's Authority, si Xia Feng. Sa kasalukuyan, napapaligiran ng malalakas na hangin ang katawan ni Xia Feng, umiikot sa lahat ng direksyon at lumilikha ng nakakasilaw na tanawin. Si Xia Feng na ngayon ang naging focus ng hall na ito. Nang humakbang pasulong si Xia Feng, agad na nawala ang kanyang katawan at muling lumitaw sa harap ni Dark Knight Gaia. Parehong itinatakwil ang Abyssal Blade at ang Demon Bane, nagpadala si Xia Feng ng mahigit isang dosen ng mga lasla sa boss, ang mga after images ng kanyang mga espada ay lumilikha ng impresyo ng isang bulaklak ng lotus. Dahil sa breath ng Heavenly Dragon, ang mga attribute ni Xia Feng ay nadagdagan muli. Sa kasalukuyan, ang kanyang lakas ay lumampas na sa limandaang puntos, habang ang kanyang pag-atake ay higit sa isang libot dalawandaang puntos. Lumagpas na rin sa aning narang puntos ang kanyang agility. Kung ito man ay ang kanyang attack power o attack speed, pareho silang mas mataas sa mga pamantayan ng kahit isang tier isang swordsman. Sa ngayon, maaari pang bigyan ni Feng ang isang tier dalawang swordmaster na tumakbo para sa kanyang pera. Ito ang kapangyarihan ng isang legendary item. Kahit na si Xia Feng ay mayroon lamang isang fragmented na bersyon nito, ang pagtaas ng combat power na natanggap niya ay maaaring magbigay daan sa kanya na hamani ng mga kaaway ng mas mataas na antas. Ang mga pinsalang mahigit minus 1,000 ay sunod-sunod na lumitaw. Ang ilan sa kanyang mga pag-atake ay nagdulot pa ng higit sa minus 2,000 at minus 3,000 pinsala. Ang Dark Knight gaya na dati ay parang isang dinatitinag na bundok, ay kasalukuyang pinipilit na umatras ng hakbang-hakbang sa pamamagitan ng agos ng mga laslas ng espada. Hindi man lang siya makapasok sa isang pangunahing paninindigan dahil sa walang humpay na pag-atake. Samantala, si Kula ay nakakarelax sa pakikipaglaban sa boss, halos walang pagsisikap sa pag-iwas sa mga pag-atake ng boss. Gayunpaman, ang pagsalakay ni Xia Feng ay hindi pa natatapos. Dumadagandong flash. shop, Double chop. Earth splitter. Pagsabog ng alab ng kulog. Ang bawat kasanayan ay humarap ng higit sa minus 2,000 pinsala. Sa kanila, ang level 8 thunder flame explosion ay nakamit pa ang isang critical na hit na nagdulot ng higit sa minus 6,000 pinsala sa boss. Ang pinsala ni Sha ay higit pa sa pinsala ni Blackie ngayon. Guild leader, anong klaseng gayuma ang kinuha mo? Paano ka biglang naging kahanga-hanga? Labis na curious si Kula sa bigla ang pagbabago ni Xia Feng. Dati, ang single output damage ni Xia Feng ay mas mababa pa kay Blacky at Aqua Rose. Ngayon, gayon pa ang kanyang pinsala ay ganap na naiwan sa alabok ng dalawa. Kung sinabi ni Xia Feng na wala ito, kahit isang multo ay hindi maniniwala sa kanya. Gay Uma. Kula, masyadong mataas ang tingin mo sa mga Gay Uma. Ito ang trump card ng ating guild. Sabi ni Blackie na may ngiti sa mukha. Nagkaroon siya ng makatarungang ideya kung ano talaga ang nangyayari. Pagkatapos ng lahat, naroon din siya noong makuha ni Sha Feng ang Heavenly Dragon's Breath. Tama si Kuya Black. Kola, masyado mong minamaliit ang guild leader, may pagmamalaki na tono ni Lonely Snow. Ang bagay tungkol sa fragmented legendary item ay palaging sekreto sa kanilang tatlo. Nauna nang sinabi sa kanila ni Xia Feng na huwag maglik ng anumang impormasyon tungkol dito, kaya walang ibang nakakaalam nito, maliban sa kanila. Pagkatapos ng lahat, ang isang epic na rango na item lamang ay maaaring makaakit ng isang first rate na guild na kumilos. Kung malalaman na ang kanilang guild ay nagtataglay ng fragmented legendary item, ang mga ilog ng dugo ay maaaring magsimulang dumaloy sa White River City. Hindi ito potion. Nagulat din si Aqua Rose. Gayunpaman, pagkatapos niyang pag-isipan ito, tama ang kanilang mga salita. Hindi dapat posible para sa mga potion na magbigay ng napakalakas na pag-upgrade. Gayunpaman, kung ito ay hindi isang gayuma, ano pa ang maaaring magpapahintulot sa lakas ng labanan ni Feng na tumaas ng labis? Biglang nalito si Aqua Rose tungkol sa guild na kilala bilang Zero Wing. Ito ay malinaw na isang kamakailang itinatag na guild. Maaari pa itong ilarawan bilang isang blanco na talaan. Gayunpaman, hindi nagtagal pagkatapos niyang sumali sa guild, nakatanggap siya ng sunod-sunod na pagkabigla. Nagsimula pang pa ang maghinala si Aqua Rose na si Sha Feng ay isang elder ng isa sa mga super guild na iyon, at na siya ay pumunta sa White River City upang gumanap sa papel na baboy para lamunin ng tigre. Isang dosenang segundo lamang ang lumipas mula ng ipagpatuloy ang labanan, at nawala na ng 5% ng kanyang HP ang Dark Knight gaya Sa kasalukuyan, 54% na na lang ng kanyang HP ang natitira. Kung magpapatuloy ang ganitong kalakaran, matatapos ang kanyang buhay bago pa man lumipas ang tatlong minuto. Gayun pa hindi pa rin nasisiyahan si Xia Feng sa resultang ito. Ang dahilan ay, kasabay ng paglipas ng panahon, ang Dark Knight gaya ay lalakas at lalakas. Bukod dito, ang Dragon's Authority ay tumagal lamang ng isang minuto. Pagkatapos ng minuto, ang Dark Knight Gaia ay muling magiging katulad ng reincarnation ng Spear God. Sa gamit ni Kula, hindi siya magtatagal sa pagsalakay ng boss. Nang malapit ng mabawi ni Dark Knight Gaia ang kanyang lakas sa pakikipaglaban. Nagtataka ako kung gaano ka Jose ang gagawin ng paglipat na ito. Ang abyssal blade sa kamay ni Xia Feng ay biglang nagapoy, ang fire type naman sa loob ng 30 yarda na radius ay galit na galit na nagkukumpulan sa paligid ng sandata. Ang liwanag mula sa nakakapasong apoy ay nagpapaliwanag sa madilim na bulwagan, habang ang init ay sumisingaw sa kahalumigmigan sa hangin. Sa kasalukuyan, ang abyssal blade sa kamay ni Xia Feng ay parang miniature na araw. Ito ay walang iba kundi ang ultimate move ni Sha Feng, Flame Burst. Dahil sa kanyang nadagdagang attribute, ang kasalukuyang Flame Burst ay mas malakas kaysa sa huling beses na ginamit ito ni Sha Feng. Bago pa makapag-react ang sinuman, ang Abyssal Blade ay naging isang shooting star na bumagsak sa dibdib ni Dark Knight Gaia. Ang dating impenetrable armor ni Gaia ay parang tofo ng makipagkita ito sa Abyssal Blade. Madaling tinusok ng abyssal blade ang steel armor at katawan ni Gaia na parang mainit na kutsilyo sa pamamagitan ng mantikilya, na lumikha ng malaking butas sa dibdib ni Gaia. Gayunpaman, hindi ito ang katapusan ng pag-atake ni Xia Feng. Pagkatapos ay sinundan ni Xia Feng ng limang higit pang mga slash, bawat isa sa kanyang mga slash ay humaharap ng higit sa minus 6,000 pinsala. Ang ilan sa kanila ay nakamit pa ang isang critical na hit na humarap sa higit sa minus 13,000 pinsala. Samantala, ang baluti sa katawan ni Dark Knight gaya ay agad na nabasag, ang mga putol-putol na mga pira-pirasong metal ay nabasag ng gusto sa mga halijing bato sa mga gilid ng bulwagan. Ang mga halijing bato na ito ay ganap na bumagsak sa epekto ng mga pira-pirasong metal. Sa pagtanggap ng anim na tuloy-tuloy na pag-ataking ito, ang Dark Knight Gaia ay agad na nawala ng mahigit anim na pung libong happy. Ang eksenang ito ay ganap na napatulala sa lahat sa kopunan. Sa ngayon, mas kamukha ni Feng ang boss dito kasama si Dark Knight Gaia bilang player. Nakakagulat ang sitwasyon kaya nakalimutan pa ni Kula at ng lahat sa team na salakayin si Dark Knight Gaia. Oy, tumigil ka sa pangangarap. Buhay pa ang boss. Walang magawa si Shafeng habang tinatanggap niya ang mataimtim na tingin ng lahat. Pagkatapos ng paalala ni Shafeng, mabilis na nagreact si Nakola at Yewumian at kinasuhan ng boss. Siguro dahil wala na siya ng armor niya, nakakatanggap na talaga si Dark Knight gaya ng karagdagang 30% damage mula sa mga pag-atake ng lahat ngayon. Ang pagsalakay ay umusad sa mas mabilis na bilis kaagad. Ginagalit ako ng mga langgam. Tanggapin ang parusa ng kadiliman. Sa sandaling sumigaw si Dark Knight gaya ang buong bulwagan ay naging duguan. Kaagad, dalawampung mabangis na mukhang blood fiends ang lumitaw sa loob ng bulwagan. Samantala, ang mga blood fiend na ito ay may tig dalawampung libong happy, at bawat isa sa kanila ay mabilis na tumakbo patungo sa kanilang mga nakalock na target pagkatapos na ipatawag. Blackie, sabi ni Shafeng sa team chat, nakuha ko. Sa wakas oras na para magpakitang gilas ako. Humalaklak si Blackie habang kinakawayan ang kanyang mga tauhan. Isang napakalaking magic circle ang lumitaw sa itaas ng bulwagan, at sa isang kisap mata, isang nakasisilaw na bituin ang lumabas mula sa magic circle at bumagsak pababa. Ang mga bituin ng liwanag ay may napakalawak na saklaw. Kaya naman, madaling binalot ni Blackie ang lahat ng Blood Fiend sa loob ng skill, kasama ang galit na galit na Dark Knight gaya. Ang bawat bituin ay nagdulot ng higit sa minus 5,000 pinsala. Matapos bumagsak ang mahigit isang dosen ng bituin, wala kahit abo ang natira sa blood fins. Tulad ng para sa Dark Knight Gaia, siya ay naiwan sa isang miserableng estado pagkatapos ng tagal ng kasanayan ay natapos. Sinamantala ng lahat ng iba sa team ang pagkakataong ito na gamitin ang kanilang pinakamakapangyarihang mga galaw sa boss, walang pinipigilan. Bago pa man lumipas ang isang minuto, bumagsak ang HP ni Dark Knight gaya sa 30%. Kaagad, ang boss ay nagngangalit, ang kanyang katawan ay dumobo sa laki. Sa ganitong estado, ang kanyang attack power at defense ay lubos na nadagdagan. Kahit na na-activate na, na ni Kula ang protection blessing, ang skill na nakabawa sa anumang pinsalang natanggap niya ng 50%, nawalan siya ng mahigit 3,000 happy sa instant na sibat ni Dark Knight gaya na konektado sa kanyang katawan. Sa tamang panahon, kanina pa hinihintay ni Shafeng ang sandaling ito. Akala niya ba nakakamangha ang pag-asar? Sa harap ng isang dragon, ang lahat ay insubstantial. Agad na na-activate ni Xia Feng ang Heavenly Dragon's power, pinataas ang kanyang HP ng 300%, strength ng 100%, defense ng 300%, at naging immune din sa lahat ng controlling effect sa loob ng dalawang minuto. Matapos ang pag-activate ng Heavenly Dragon's power, ang katawan ni Xia Feng ay sumailalim sa pagbabago. Biglang tinakto ng mga kaliskis ng dragon ang kanyang balat, na tila nakasuot siya ng dragon scale armor. Sa pagdaragdag ng mga kaliskis ng dragon na ito, ang orihinal na ordinaryong hitsura ni Xia Feng ay biglang naging malupit. Kabanata 200 at Aning na Noong una, nag-aalala pa rin ang lahat kung paano nila haharapin ang nagnangalit na boss. Gayunpaman, ang nakakagulat na pagbabago ni Xia Feng ay agad na nakakuha ng kanilang atensyon. Iniwan sa tabi ang bagong guwapo at napakagandang hitsura ni Xia Feng, sa pamamagitan lamang ng pagtayo roon, nagbibigay na siya ng hindi malulutas na pressure. Ito ay hindi na isang pangaapi dahil sa lakas. Sa halip, ang pressure na ito ay ang likas na paggalang sa isang primordial na anyo ng buhay. Ano lang ang nangyayari dito? Gulat na tanong ni Aqua Rose. Ito ay isang kilalang katotohanan na ang mga manlalaro ay hindi maaaring baguhin ang kanilang mga katawan. Gayunpaman, si Shafeng ay talagang nagbago sa pagsuwi sa ideyang iyon. Bukod dito, ang nakakatakot na pressure na ibinibigay niya ay mas nakakatakot kung ikukumpara sa nagngangalit na Dark Knight gaya. Pabayaan na ang iba, maging sina Blackie at Lonely Snow, na alamang tungkol sa Fragmented Legendary Item, ay labis na namangha sa biglaang pagbabago ni Shafeng. Hindi nila naisip na ang isang manlalaro ay maaaring maging napakalakas pagkatapos ay activate ang Heavenly Dragon's power. Sa tingin ko ay mapapatay ako ng guild leader sa isang hit ngayon, sabi ni Lonely Snow, na may mapait na ng ngiti sa kanyang mukha. Hayaan mo na lang, kahit si Cola ay maaaring hindi makaligtas sa isang hit ni Brother Feng. Sa pag-activate ng Heavenly Dragon's Power, tumanggap ng ilang beses na pagtaas ang lakas ni Xia Feng, na nangangahulugang tumaas din ang kanyang attack power. Nang isipin ni Blackie kung paano nabigo ang kanyang pinakamakapangyarihang kakayahan, Stars of Light, na tumugma sa dating lakas ni Xia Feng. Kung gumamit ng skill si Xia Feng, maging si Kola, na mayroong mahigit 7,000 happy, ay magiging abo. Malakas ang kapangyarihan ng Heavenly Dragon, gaya ng inaasahan, naisip ni Xia Feng habang nanginginig ang kanyang mga kamao. Ramdam niya ang walang hangganang kapangyarihan na dumadaloy sa kanyang katawan. Bilang karagdagan, pagkatapos ay activate ang kasanayang ito, naramdaman ni Xia Feng ang kanyang isip na nagiging mas malinaw kaysa dati, na nagpapahintulot sa kanya na maabot ang pinakamataas na kondisyon na hindi pa niya naranasan. Lumagpas na ngayon sa isang puntos ang lakas ni Xia Feng. Ang kanyang attack power ay higit sa 2,300 puntos, habang ang kanyang HP ay higit sa 15,100. Bilang karagdagan, ang kanyang depensa ay lumampas sa 4,500 puntos halos dalawang beses kaysa kay Kola. Sa kasalukuyan, madali siyang maituturing na isang mini-boss. Kola, ipaubaya mo sa akin ang pagtanggap ng boss. Gustong subukan ni Shafeng ang kanyang bagong katawan. Bukod dito, mas magiging epektibo para sa kanya na tangke ang boss sa halip na Cola ngayon. Bukod sa pagkakaroon ng mas mataas na attack, defense, at HP, ang kasalukuyang mga kakayahan ni Shafeng sa pag ay milya-milya ang nauna kay Kola. Sige. Bagamat nabigla pa rin si Kola sa pagbabago ni Shafeng, nagawa niyang sumagot. Sa higit sa 15,000 libot na raang happy, walang mas maaasahang mount kaysa kay Sha Feng. Matapos ay relieve si Kula sa kanyang mga tungkulin, agad na hinampas ni Sha Feng ng espada si Dark Knight gaya Tulad ng isang kidlat, ang espada ni Sha Feng ay tumama sa katawan ni Dark Knight gaya sa lakas ng isang libo. Ang pag-atake ay nagdulot ng higit sa minus 2,000 pinsala sa boss, at ang lakas sa likod ng pag-atake ay pinilit ang boss na umatras ng tatlong hakbang. Bawat hakbang na umatras ang boss ay nagiiwan ng malalim na bakas sa matigas na tiled floor. Ito ang pakinabang ng pagtaas ng lakas ng isang tao. Kung ikukumpara sa pagtaas lamang ng attack power, kung ang mga manlalaro na may physical damage classes ay tumaas ang kanilang lakas, hindi lamang sila makakakuha ng karagdagang attack power, ang kanilang tumaas na lakas ay lilikha din ng epekto ng pagsugpo sa panahon ng labanan. Ang epektong ito ay lalong magpapalaki sa pinsalang idinulot nila sa kanilang mga kaaway. Kapag umaatake, ang mga manlalaro ay maaari ring maging sanhi ng pagkawala ng balanse ng kanilang mga kaaway. Sa isang labanan, kung hindi mapanatili ng isang tao ang tamang paninindigan, magiging napakadali para sa mga problema na lumitaw. Kaya naman, kumpara sa puro pagtaas ng attack power ng isang tao, mas magiging kapakipakinabang na dagdagan ang lakas ng isang tao sa halip. Isa itong uri ng hindi nakikitang suporta, at natuklasan lamang ng maraming manlalaro ang kahalagahan ng mga pangunahing katangian pagkatapos maglaro ng mahabang panahon. Sa kasalukuyan, puspusan na ang pakikipaglaban ni Shafeng kay Dark Knight Gaia, at ang iba pang mga klase ng suntukan ay walang pagkakataon na makalapit sa boss. Ang dahilan ay, bukod sa mga mount tulad ni Nakola at Yehumian, ang iba pang mga klase ng suntukan ay hindi makaligtas kahit isang hit mula sa Dark Knight Gaia. Sa sitwasyong ito, tanging ang mga ranged na manlalaro ang maaaring magpatuloy sa pag-atake ng walang pag-aalala. Bagamat nagngangalit ang Dark Knight Gaya, isa lamang siyang hamak na nilalang sa harap ng Feng na nagpagana ng Heavenly Dragon's Power. Ang labanan nilang dalawa ay parang labanan lang ng dalawang boss na halimaw. Bagamat ang HP ni Feng ay isang maliit na bahagi lamang ng apat na milyong happy ni Dark Knight Gaia, sa labanang ito, si Feng lamang ang gumagawa ng aktwal na pinsala. Sa tuwing inaatake ng Dark Knight gaya si Sha Feng, iiwas ng huli ang pag-atake o haharange nito. Hindi na kaya ni Dark Knight gaya ang anumang tunay na pinsala kay Sha Feng. Higit pa rito, sa tuwing itinaas ni Sha Feng ang kanyang dalawang espada, mapipilitang umatras si Dark Knight gaya. Ang bawat pag-atake ni Xia ay nagdulot ng higit sa minus 2,000 pinsala, ngunit mas madalas kaysa sa hindi, ang kanyang mga pag-atake ay makakamit ng isang critical na hit at humarap ng higit sa minus 4,000 na pinsala. Ang isang critical na chop ay nagdulot din ng higit sa minus 6,000 pinsala. Sa kabilang banda, halos minus 2,000 damage lang ang magagawa ni Dark Knight gaya sa Xia sa bawat pag-atake. Sa malapit sa labing anim na libong happy, ang mga manggagamot ay maaaring tumagal ng kanilang matamis na oras sa pagpapagaling kay Shafeng. Hindi nila kailangang matakot na nakawin ng agro ng boss sa lahat. Bilang isang tangke, si Shafeng ay kasalukuyang mas malakas kaysa sa numero unong mount ng guild, si Kola. Matapos ang tatlumpong segundong berserk period, lumiit ang katawan ni Dark Knight gaya sa orihinal nitong sukat. Kahit may blood rage pa rin siya, hindi na niya taglay ang dating bangis na taglay niya sa kanyang berserk state. Samantala, ang Heavenly Dragon's power ay may tagal na dalawang minuto. May natitira pang siyam na pong segundo bago natapos ang pagbabagong anyo ni Sha Feng. Kung wala ang berserk effect, ang Dark Knight gaya ay parang isang makamandag na ahas na nawala ng mga pangil. Makakatanggap lang siya ng isang panig na palo mula kay Sha Feng ngayon. Sa tuwing las-las ni Shafeng ang kanyang espada, ang Dark Knight gaya ay kailangang umatras ng ilang hakbang. Ang agwat sa pagitan nilang dalawa ay naging dahilan para hindi makapagsalita ang isa. Itapon mo lahat ng meron ka. Kailangan nating tapusin ang labanan sa lalong madaling panahon, sabi ni Shafeng sa team chat. Sa paalala ni Shafeng, ang iba pa na hindi nang ahas na lumapit sa boss ay agad na nagmamadaling umakyat. Bilang resulta, ang rate ng pinsala sa boss ay agad na tumaas. Nang bumagsak ang HP ni Dark Knight gaya sa 15%, ginamit niya muli ang Blood Domain, na nagpatawag ng isa pang grupo ng Blood Gayun Gayunpaman, hindi tulad ng unang grupo ng Blood Fiends, ang mga bagong tinawag na halimaw na ito ay may tig-30,000 happy. Tulad ng inaasahan, kahit ang kanyang mga kasanayan ay nagbago. Natakot si Shafeng na mangyari ang ganitong bagay, kaya't gusto niyang tapusin ang labanan sa lalong madaling panahon. Dahil binago ng quest ang kahirapan sa pagsalakay ng dungeon, natural na magaganap ang pagbabago sa mga kasanayan ng boss. Dahil walang masyadong pagbabago sa Blood Rage ni Dark Knight Gaya, ang tanging natitirang skill ay ang Blood Domain. Lahat magtipon sa gitna. Agad na sumigaw si Shafeng, Noong dati nang ginamit ang Blood Domain, ang team ay may malawak na AOE na kasanayan tulad ng Stars of Light na maaasahan. Gayunpaman, wala silang ganoong kasanayan na mabilis na makakaharap sa lahat ng Blood Fiends sa pagkakataong ito. Nagkaroon ng 30 minutong cooldown ng Stars of Light, kaya walang paraan para magamit ito sa pangalawang pagkakataon sa labanang ito. Kaya, maaari lamang silang umasa na maggrupo at ituon ang kanilang mga pag-atake sa mga halimaw. Mabilis na nag-react ang lahat sa team. Bago pa man lumipas ang tatlong segundo, nakatayo na silang lahat. Sa pagkakaroon ng hugis ng isang demonyong halimaw, ang mga pulang halimaw ay nagpahayag ng mga malisyosong ekspresyon nang sila ay ipatawag. Pagkatapos maglock sa kanika nilang mga target, ang blood fiends ay nagpakawala ng galit na galit na dagandong habang sila ay sumusugod. Sa oras na nagsimulang gumalaw ang blood fins, natapos na ni Aqua Rose ang pagbigkas ng incantation. Una, nagpatawag siya ng ice wall para harangan ang lahat ng blood fins na makalapit sa kanilang grupo. Naglagay din ang ice wall ng karagdagang debuff sa blood fins, na nagpapabagal sa bilis ng paggalaw ng mga halimaw. Pagkatapos noon, binaril ni Aqua Rose ang isang ice sphere sa grupo ng mga halimaw, na nagpababa pa ng kanilang bilis sa paggalaw. Sa sunod-sunod na paggamit ng dalawang kasanayang ito, ang grupo ng blood fiends ngayon ay kumilos ng kasing bagal ng mga kuhol. Gayunpaman, hindi pa rin tapos si Aqua Rose sa kanyang mga spells. Pagkatapos ay sinundan niya ang pangatlong spell na tinatawag na Blizzard. Ang spell na ito ay hindi lamang makakapagbigay ng mataas na halaga ng pinsala, mayroon din itong napakagandang epekto sa pagbawas ng bilis ng paggalaw. Nang hindi nananatiling walang ginagawa, ang iba pang mga range na manlalaro ay nagsimulang maghagis din ng mga pag atake sa mga halimaw. Sinamantala rin ni Blackie ang pagkakataong ito na gamitin ang pinakamakapangyarihang AOE skill na kasalukuyang magagamit sa kanya. Hellflame Ang mga haligi ng madilim na berdeng apoy ay bumubulusok mula sa lupa, paulit-ulit na nagdulot ng higit sa minus 2,000 pinsala sa grupo ng bloodfin sa loob ng limang segundo. Gayunpaman, ang ganoong halaga ng pinsala ay hindi pa rin sapat upang harapin ang blood fins. Nang malapit ng magsara ang blood fins sa team, biglang lumitaw si Xia sa harap ng lahat, hamarang sa daanan ng mga blood fins sa pagsulong. Mamatay! Sumigaw si Xia sa grupo ng Bloodfins. Gumamit si Xia ng thundering flash, na nagdulot ng pinsalang minus 3125, minus 4,321, at minus 6,040, at nagdulot din ng damage amplification effect sa lahat ng blood na ito. Gayunpaman, ang mga halimaw na ito ay hindi pa rin patay. Sumunod, biglang huminga si Shafeng at pinatay ang Dragon Breath. Bago pa mapansin ng sinuman, ang hindi mabilang na mga wind blades ay napalitan ng mga bahid ng pilak na liwanag, na tumatagos sa lahat ng bagay na nakatayo sa landas ni Shafeng. Ang mga blood fiend na ito ay agad na naging minced meat, at kahit si Dark Knight Gaia, na naninangil sa team, ay hindi nakaligtas sa pag-atakeng ito. Ang Dark Knight Gaia ay pinalipad sa pamamagitan ng pag-atake, at ang kanyang katawan ay naka-embed sa malayong pader. Gayunpaman, ilang sandali pa, nabasag ang pader sa likod niya, at muling pinalipad si Dark Knight Gaia ng mahigit sampung yarda. Ang katawan ni Dark Knight Gaya ay puno ng madugong mga pinsala ngayon. Samantala, ang Dark Knight Gaya ay nakatanggap ng higit sa minus 15,000 pinsala mula sa Dragon Breath. Ang dami ng karahasan na ipinakita ng kasanayang ito ay mas mataas sa health lane ni Blackie. Nang walang banta ng Blood Domain, nagpatuloy ang labanan ng 30 segundo pa bago namatay si Dark Knight gaya sa gitna ng bulwagan, nagpakawala ng matinding dagandong habang ang kanyang buhay ay nawala. Agad-agad, nag-level up ang maraming tao sa team. Si Xia ay tumaas din mula level 17 hanggang level 18. Anunsyo ng sistema ng rehiyon ng White River City, binabati kita kay Zero Wing para sa pagiging unang koponan upang masakop ang Helmo Demon's Castle. Ang lahat ng manlalaro sa loob ng team ay gagantimpalaan ng apat na pung reputation points sa White River City, sampung reputation points sa Star Moon Kingdom, 300,000 libung X at sampung silver coins. Anunsyo ng sistema ng rehiyon ng White River City, binabati kita kay Zero Wing para sa pagiging pinakamabilis na koponan upang masakop ang Helmo Demon's Castle. Lahat ng manlalaro sa loob ng team ay gagantimpalaan ng 40 reputation points sa White River City, 10 reputation points sa Star Moon Kingdom, 300,000 X at isang tier dalawang gemstone ng random na attribute. System, na clear na ang Hellmode Demon's Castle sa unang pagkakataon. Tumaas ng 100%. Kabanata 27. Sa labas ng isa sa tatlong dakilang dungeon, ang Land of Death, mayroong maraming guild na nagtatag ng base ng mga operasyon upang mapadali ang pagsalakay sa dungeon. Samantala, sa loob ng base ng operasyon ng Dark Star, ang Arc Light Shield ay nasa ating mga kamay ngayon, kaya ang problema sa mount ay natugunan. Ang susunod na kailangan nating gawin ay ang agawin ng first clear of the Land of Death sa harap mismo ng lahat, masiglang sabi ni Lone Tyrant. Ang Lone Tyrant ay gumugol ng maraming pagsisikap upang makuha ang Arclight Shield. Upang mabilis na makolekta ang kinakailangang 30 gold coins, ginampanan niya ang papel ng Gullible Fool at binili ang mga ito sa sobrang presyong halaga na 700,000 credits. Gayun Gayunpaman, ngayong nasa kamay na niya ang aktwal na item, opisyal na ang Dark Star na magiging pangalawang guild sa White River City na magsisimulang sa lakay ng hard mode ng isa sa Three Great Dungeon. Dati, ang pangunahing dahilan kung bakit ang Dark Star ay nalampasan ni Ouroboros ay ang hindi sapat na lakas ng kanilang mount. Ngayon, gayon paman, iba ang sitwasyon. Sa kanilang bagong nakuhang Arclight Shield, ang Dark Star ay makikipagkumpetensya sa Ouroboros sa isang level playing field. Para sa iba pang guild, walang dahilan ng Dark Star para matakot sa kanila. Kahit na ang Zero Wing ay mayroon ng sariling arc light shields, sila ay kamakailan lamang na itinatag na guild. Hindi nila taglay ang suportang kinakailangan para sa lakay ng tatlong dakilang dungeon. Sa sandaling ito, gayunpaman, isang system announcement ang tumunog. Anunsyo ng sistema ng rehiyon ng White River City, binabati kita kay Zero Wing para sa pagiging unang koponan upang masakop ang Hellmode Demon's Castle. Ang lahat ng manlalaro sa loob ng team ay gagantimpalaan ng apat na pung reputation points sa White River City, sampung reputation points sa Star Moon Kingdom, tatlong libung X at sampung silver coins. Anunsyo ng sistema ng rehiyon ng White River City, binabati kita kay Zero Wing para sa pagiging pinakamabilis na koponan upang masakop ang Hellmo Demon's Castle. Lahat ng manlalaro sa loob ng team ay gagantimpalaan ng 40 reputation points sa White River City, 10 reputation points sa Star Moon Kingdom, 300,000 X at isang tier dalawang gemstone ng random na attribute. Ang anunsyo ay inulit ng tatlong beses. Napatulala si Lone Tyrant sa anunsyong ito. Napakalinaw niya tungkol sa kung anong uri ng dungeon the Demon's Castle. Kung hindi dahil sa katutuhanan na ang first clear of the three great dungeons ay masyadong mahalaga sa kanila, matagal nang nagsimula ang Dark Star na salakay ng Demon's Castle. Gayunpaman, natalo sila ni Zero Wing at palihim na kinuha ang first clear of the Demon's Castle. Higit pa rito, ito ang first clear of the Hellmode Demon's Castle. Sa kasalukuyan, ang Ouroboros ang nag-iisang guild sa White River City na maaaring matagumpay na sumalakay sa isang 20 man-hardmode dungeon. Gayunpaman, ang kakayahang iyon ay limitado sa level 10 na may mababang kahirapan na dungeon at hindi sa antas lima na may napakahirap na dungeon. Paano nila nagawa? Hindi ba sila ay isang kamakailang itinatag na guild? Hindi maintindihan ni Lone Tyrant ang sitwasyon. Si Yefang ba ay tinulungan sila ng palihim? Ganun paman, hindi pa rin nila dapat maklear ito. Iyan ay isang dalawampung tao dungeon. May hangganan ang lakas ng isang tao. Boss, gusto mo bang mag-imbestiga tayo? Tanong ng isang asasin. Hindi na kailangan. Ang tatlong dakilang dungeon ay inuuna. Nakuha lang ni Zero Wing ang first clear of the Demon's Castle. Sa oras na makuha natin ang first clear of the land of death, ang zero wing ay magsisilbing foil para mas maging mas maganda ang dark star. Umiling si Lone Tyrant, may mapang asar ng ngiti sa kanyang mukha. Bagamat hindi kumikilos si Lone Tyrant sa tagumpay ni Zero Wing, hindi ginawa ng ibang guild sa White River City. Bilang karagdagan, ang mga independenteng manlalaro sa White River City ay labis ding namangha sa tagumpay ni Zero Wing. Dati, hindi lahat ay nadama na ang Zero Wing ay talagang karapat dapat na may rank bilang isa sa nangungunang anim na guild ng White River City. Pagkatapos ng lahat, ang tanging tunay na tagumpay ng guild ay ang monopolyo nito sa nangungunang walong posisyon sa listahan ng pagraranggo. Wala nang ibang bagay tungkol sa guild na dapat banggitin. Ngayong nakuha na nila ang first clear of the Helmwood Demon's Castle, ipinakita nito na ang pag-raid sa dungeon ay hindi nakahinaan ng Zero Wing. Ang sitwasyong ito ay naging sanhi ng maraming mga eksperto sa paglalaro na dating nag-aalangan tungkol sa pagsali sa Zero Wing upang magbago ang kanilang isip. Ang dahilan ay, si Zero Wing ang pangalawang guild sa White River City na matagumpay na naklear ang isang dalawang manhel mode dungeon. Higit pa rito, ang dungeon na kanilang naklear ay isang level 15 dungeon, ang pinakamataas na level dungeon na kasalukuyang maaaring pasukin ng mga manlalaro ipinakita nito na ang kanilang lakas ay nalampasan ng iba pang mga guild ng malaking margin Habang ang mga manlalaro sa White River City ay team time na tinatalakay ang bagay na ito nagsimulang ipamahagi ng koponan ni Shafeng ang kanilang mga samsam sa digmaan Sa orihinal bukod sa hellmode bosses ng free Great dungeons ang Dark Knight Gaya ay maaaring ituring na pinakamalakas na boss sa ibaba ng level 20 Matapos matanggap ang nakakatakot na pagpapahusay mula sa paghahanap ni Xia Feng, ang Dark Knight Gaya ay naging mas malakas pa kaysa sa huling boss ng Angel Mode ng Three Great Dungeons. Kaya naman, ang pagnakawan na ibinagsak niya ay natural na magiging mahusay. Ang Dark Knight Gaya ay nag-drop ng kabuwang 27 item, sham na armas at kagamitan, isang forging design, isang tailoring design, isang potion recipe, isang cooking recipe, tatlong mahalagang materyale sa produksyon, sampung magic crystal, at isang demon's heart. Ang huling item ay quest item din siya feng sa pagkakataong ito. Sa sham na armas at kagamitan, lima ang nasa Dark Gold Rank, at lahat ng mga ito ay mga item na maaaring mag-level up mula level 15 hanggang sa level 20. Sa limang item, isa ang staff para sa clerics, at isa ay isang cloth armor chest piece para sa clerics. Ang parehong item ay ibinigay kay Violet Cloud. Samantala, nakatanggap si Blackie ng sombrero para sa mga curseman sir, nakatanggap si Aqua Rose ng mga shoulder guard para sa elementalist, at nakatanggap si Yehumia ng mga arm guard para sa shield warriors. Ang natitirang apat na armas at kagamitan ay nasa fine gold ramp. Ang leather armor chest piece at shoulder guards ay parehong ibinigay sa fire dance. Nagkaroon din ng longbow para sa Rangers, na ibinigay sa Sentimental Memories, isa sa Five Demon Generals. Sa wakas, ang Berserker, Water Buffalo, ay nakatanggap ng isang mahusay na espada. Matapos may pamahagi ang lahat ng kagamitan, muling tumaas ang lakas ng labanan ng koponan. Sa gayong kagamitan, walang ibang koponan sa White River City ang maaaring umasa na may kumpara sa kanila. Para sa iba pang mga bagay, agad na itinago ni Xia Feng ang mga ito para sa kanyang sarili. Mayroon kaming magandang ani sa pagkakataong ito. Nakaramdam ng tuwa si Xia Feng nang tingnan niya ang mga disenyo at recipe sa kanyang bag. Sa mga kamay ng iba, ang mga bagay na ito ay nagkakahalaga lamang ng isang maliit na halaga ng pera. Sa kanyang mga kamay, gayon paman, ang mga bagay na ito ay magiging mga makinang kumikita ng pera. Ang pinakamahalaga, ang forging design na nakuha niya ay sinadya upang makagawa ng Gemstone Buckle. Ang item na ito ay maaaring magbigay daan sa mga manlalaro na magbigay ng karagdagang gemstone sa mga kagamitan na nasa Bronze rank o mas mataas. Samantala, maaaring maglapat ang mga manlalaro ng hanggang tatlong Gemstone Buckle sa kanilang mga character, ibig sabihin ay maaari silang magkaroon ng hanggang tatlong karagdagang gemstones. Ang halaga ng item na ito ay hindi bababa sa advanced whetstone. Tulad ng para sa iba pang mga recipe at disenyo, sila ay medyo mahalaga rin. Kaya lang, hindi sila kasing halaga ng gemstone buckle. Pagkatapos umalis sa Demon's Castle, pinahintulutan ni Shafeng ang lahat na magpatuloy sa kanilang sariling mga agenda habang siya ay patungo sa City Hall ng White River City. Nang dumating si Xia Feng sa reception room ng City Hall, ang tier 4 na wizard na si Wiseman ay maaliwalas pa rin gaya ng dati. Si Wiseman ay kasalukuyang nakatayo sa tabi ng bintana, isang mapayapang ekspresyon sa kanyang mukha habang pinagmamasda ng plaza sa labas ng City Hall. Binata, nandito ka na. Nabalitaan ko na ang tungkol sa mga tagumpay mo mula sa batang iyon, Sherlan. Bago pa man pumasok si Shafeng sa silid, nakita na ni Weisman ang kanyang presensya. Sa oras na ito, lumayo si Weisman sa bintana at naglakad patungo kay Shafeng. He then nodded his head, a smile on his face as he said, "Not bad." Talagang hindi masama sa lahat. Hindi ko akalain na darating ang araw na mali ang paghusga ng matandang ito sa isang tao. Ha ha ha. Hindi lang napatay mo si Gaia, nailigtas mo rin ang buong White River City. Ni hindi ko alam kung paano kita dapat gantimpalaan sa iyong mga pagsisikap. Paano ito? Sa kapangyarihang ipinagkaloob sa akin, mula sa araw na ito, isa kang Viscount ng White River City. Sa iyong lakas, naniniwala akong dapat mong protektahan ang lugar na iyon. Dalhin ang Black Steel's contract dito at pumunta sa lugar na iyon kung gayon. System na kumpleto ang natatanging paghahanap na puso ng demonyo. Mga rewards sa quest, posisyon ng Viscount sa White River City, Steels Contract, 500,000 X, 50 libreng mastery points, at dalawang gold coins. Saglit na napatulala si Shafeng sa hindi inaasahang mga gantimpala. Ang mga gantimpala na ito ay napakarami, lalo na ang posisyon ng Viscount. Sa buong White River City, marahil si Shafeng lang ang makakaunawa sa kahalagahan ng posisyong ito. Tama, halos nakalimutan kong banggitin, ang batang babae na iyon, si Sherlan, ay nagsabi na mayroon siyang ilang mga bagay na kailangan niyang pag-usapan sa iyo. Nasa Stargazer's Tower siya ngayon. Kung wala kang ibang gagawin, dapat mong puntahan ang batang babae na iyon. Hindi mo gustong palampasin ang isang pambihirang pagkakataon, sabi ni Wiseman, na nagbigay kay Shafeng ng isang makahulugang ngiti.